Hi guys, good evening. Good morning na pala because it's already 12 o'clock in the midnight. So Merry Christmas everyone. Merry Christmas from Purantoy Guapo. So guys, welcome to my channel, Purantoy Guapo. So guys, karon ang akong kuan karon is mag-unboxing taog what do you call this one? Kining V8 set. So ako na siyang na-palit guys. Na-order na ko siya sa Lazada. So during silang 12-12 na promo. So so set na niya siya. It's all about yung condenser, V8 condenser. So may kasama na po siyang isang singing live sound card dito po. So ito po siya guys. At saka set ng ito po guys this one. So actually nabuksan ko na ito kanina, chinek ko kasi alam niyo na. So ngayon guys, so ito po siya, na-order ko sa Lazada. So nakuha ko lang siya, itong dalawa, sa halagang 800 only. So 800 plus. So guys, isa po itong professional condenser microphone. So guys, samahan nyo ako na i-open to guys, okay? So first, ang i-open natin is ito. Yung singing live sound card. So singing live sound card ito guys. Okay? So tingnan natin kung ang laman at saka yung mga kasama niya sa singing live sound card, okay? Applies to singing, shooting, live chat, recording, voice, and music. Okay, so tarang! So ito pong laman niya. So meron pong tatlong USB cord. Yan. So ano po ito? Parang ito ata sa sa speaker or ano ba? So ito siya. So, dalawang ganito guys. Dalawang ganito. At saka isang, siguro for charging ito. USB cord. For charging. And, this one. Let's open siya. So, isang live sound card V8 po. Yan. Okay? So, well, may kasama din siyang manual. So, okay guys, may kasama siyang manual. So, next, pin natin ay this one, kung anong laman ito. At saka anong set na niya sa loob. Okay? So, pinin natin. So ito po guys yung laman niya. So isang manual. Ito, ano bang tawag niya? Filter, voice filter, mic filter ba? Yan. So, cord. So, para sa mic to mic cord. Na ipapasok sa vape card. Tapos, mayroon tayong mic na dilaw, mic gold. Yan o. So kasama na siya sa sa set na nabili ko sa Lazada. At mayroon pang mic ano ba itong tawag nito? So mayroon siyang parang filter din sa mic. So panglagay sa niya. And this one.
Yan. Oops! Sorry. Ito guys. Set na po siya. O yan. Ito yung parang mic stand niya. Ito yung ano niya. Parang holder. Okay? Yan. So, after this one, ito pa. Holder pa ng mic. At saka, last but not the least, ito. So, nakaset na po siya guys ha. Yan o. Parang dito ata ano, ito siya. Yung mic ata, ito sa mic holder siguro. Dito ilalagay ba? Oo, iwan ko. Ganyan ba? So, ano ko muna mamaya kung paano ito ipasok or kasi hindi ko pa alam. Parang ganito ata. Pasok lang. Yan. Okay? So, later part guys, i-install ko ito. So, that's it guys. So, ito po yung laman sa nabili ko. Ito po yung ano niya. So, sa halagang 800 plus. May isang ano, V8 live sound card. Yan po. This one. Yan, may ganito pa para sa mic. Tapos isang mic cord, ito. And ito guys. So, try natin gamitin ito mamaya. Magla-live tayo ngayon. So, mag-Christmas live tayo. Ating gabi. So, at saka ito guys. Okay? So, maya-maya guys, ipakita ko sa inyo. I-ano ko muna ito. I-install ko muna ha. Tapos i-try natin. Okay.